Hello guys! Welcome to my channel ng The J Vlog Stores, and today mag-unbox tayo ng phone at ito ang Huawei Y6 2018. Tara, unboxan natin. So guys, ito unboxan natin tong Huawei Y6 2018. So ito yung harap niya. Ayan, Huawei Y6 sa likod, Huawei Y6 sa likod. Ito makikita natin 5.7 inch full view display. Meron siyang smart selfie toning flash, face unlock, and powerful speaker. So yan, na-purchase ko siya sa Lazada sa 11.11 Silila. At makikita nyo na bukas na siya kasi syempre binuksan ko siya for security rin. So yan, nilagyan ko ulit ng tape para hindi malaglag yung box. So yan, buksan na natin siya. Tcharing! Buksan na natin. Wow. Yan. So yan guys, buksan na natin. Ayan. So unang makikita nyo sa box is yung phone. Ito yung phone. Tayo muna natin sa gilid. Ito yung barcode niya. Ito yung SIM eject tool. Ayan, makukuha natin siya dito. And manuals. Hindi naman tayo nagbabasa gano'n ng mga manuals. Ayan, may manual siya. Huawei warranty card. Earphones. May kasama siyang earphones, guys. Ayan. Power brick. Ito yung power brick niya. Ito yung logo. Huawei. Baba. Ayan siya. And of course, yung power cable niya na micro USB. Yan, micro USB pa rin. Siya guys. Micro USB. So yan guys lang lahat ang kasama sa box. Wala na. Yun lang. So power brick, micro USB cable, headphones, warranty card, manuals, yun lang kasama niya sa mga box. Siya kasi yung eject tool. So ito guys yung phone. So yan, ang ganda niya guys. Dito yung logo niya sa harap, Huawei. Ito yung likod niya. Color blue yung napili nating color. So, ito yung taas niya. At dito yung headphone jack. Yan yung headphone jack niya. Ayan. Headphone jack. Meron siyang glossy finish sa taas, sa gilid. Ayan. Baba, speaker grill siya, micro USB port. And SIM card slot. So yan guys, buksan na natin. So yan guys yung ano niya. Ayan siya. So guys, ito na siya pag ano na start up na siya. Ito yung mga kasama niyang apps. Tingnan natin yung SIM card niya. SIM card slot niya kung hybrid ba siya or hindi. So yan guys, good news, hindi siya hybrid SIM. So dalawang SIM card and one micro SD card ang pwede natin ilagay. So yan, maganda hindi siya hybrid. So guys, doon na naman po nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan niyo yung video, don't forget to like and share. And also subscribe po to my YouTube channel for more upcoming videos. And like me on Facebook at J Vlog Stories. At huwag niyo kakalimutan i-click ang bell icon
for notification. Once again, this is Joe from the J Vlog Stories and have a great day. Bye!